Join! Ta-da! Hey, hey, yo. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join time out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana Angeleños. Join! Ta-da! Angeleños. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join time out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana Angeleños. Join! Ta-da! Angeleños. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join time out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana Angeleños. Join! Ta-da! Angeleños. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join time out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana Angeleños. Join! Lenyo, may boses ka, may saysay ang opinyon mo. Dito, sama-sama tayong nakikibahagi. Join Tana Angeleños. Mapapakinggan tuwing Martes, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa RW 95.1 FM na sabayang mapapanood sa CLTV 36. Ang The City Information Numbers, RW 95.1 FM at CLTV 36 official Facebook pages. Join Tana Angeleños. Join! Tana! Angeleños! Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join Tana, feel the beat. Angeleños on the streets. Turn it up, let the city say. Join Tana Angeleños. It is now 10:03 in the morning. Welcome to the program. Ito po ang Join Tana Angeleños dito sa RW 95.1 FM. How's everyone doing? We hope you're having a wonderful day, and for the next hour, we'll keep you informed with updates and discussions and programs that matters to every Angeleño. So do stay tuned. Sa loob po na susunod na isang oras, muli tayong maghahatid ng mga napapanahon at kapaki-pakinabang na impormasyon tungkol po sa mga programa at serbisyong inilalaan ng pamahalaang lungsod ng Angeles para sa kapakanan ng bawat mamamayan. Sa ngalan po ni Mr. J. Pilay IV, PIO Chief ng Angeles City, ako po ang inyong lingkod. Ako po si DJ Gio at inaanyayahan ko po kayong samahan kami sa isang oras ng makabuluhang talakayan tungkol sa isa sa pinakamahalagang hakbang upang mapanatiling ligtas at malusog ang ating mga kabataan. Ito po, napakagandang quote nito na kailangan nating malaman para sa paksa na pag-uusapan natin. Ang kalusugan ng isang komunidad ay nagsisimula sa pagprotekta sa kalusugan ng bawat bata. Sa panahon po ngayon, mahalagang maging handa at magkaroon po tayo ng tamang kaalaman pagdating sa mga sakit na maaring maiwasan po sa pamamagitan ng bakuna. Kaya ngayong umaga pag-uusapan natin ang measles, rubella,
Supplemental Immunization Activity o MRSIA, isa pong kampanya ng City Health Office sa ilalim ng National Immunization Program na naglalayong mapalawak ang proteksyon ng ating mga anak laban po sa measles at rubella. Tatalakayin din po natin kung bakit mahalagang makumpleto ang bakuna ng bawat bata. Ano-ano ba ang mga libreng serbisyong ibinibigay ng City Health Office at kung paano po maaaring makiisa ang bawat magulang at buong komunidad sa pagsusulong ng isang mas malusog at mas ligtas na Angeles City. At hindi po natatapos o makukumpleto ang programa natin without our special guest. But before that, we would like to inform everyone that we're also live via Facebook pages ng RW 95.1 FM, CLTV 36, and of course, ng City of Angeles. Upang mas maipaliwanag ang mga programang ito, makakasama po natin ngayong umaga ang mga magagandang binibini na nagmula po sa City Health Office ng Angeles City. Simulan na po natin ang National Immunization Program Coordinator ng City Health Office from Angeles City. Walang iba kundi si Ms. Join! Ta-da! Ay, po sa ating lahat. Tayo lamang po yung magkakasama sa programang ito. Pero I am blessed dahil dinagdagan pa ng isang magandang binibini ang ating programa ngayon. Hindi lang dalawa, kundi tatlo po ang makakasama natin ng mga magagandang nurses from City Health Office, Angeles City. At ang pangalawa naman po, ipakilala na natin ang Nurse Supervisor, City Health Office. Walang iba kundi si Ma'am Marife Baluy. Good morning, Yes po, ma'am. good morning. Pwede ko po kayo tawagin sa mga first name nyo na lang, Ma'am Marife Yes po. and si Ma'am Cindy. Yes And last but not the least, makakasama din natin ang Nurse Supervisor mula din sa City Health Office. Siya po ay RN MPH na si Ma'am Evelinda Mariana. Good morning, Ma'am Emelinda. And welcome po sa programa. Good morning po sa inyong lahat. Hello everyone po sa nakikinig sa RW 95.1 FM. Yes, good morning and it's our pleasure to have you dito po sa programa natin. At para po sa unang paksa na pag-uusapan po natin sa umagang ito, tututok po tayo sa Measles Rubella Supplemental or Immunization Activity, MRSIA. Alam niyo yung mga terminong ito, usually napapakinggan po natin sila sa mga balita, pero hindi pa po ganoon kalalim yung pag-unawa natin sa mga terminong ito. Kaya po nandito ang ating mga guest para po bigyan tayo ng kaalaman dito. Magandang usapin ito lalo na para sa ating mga magulang kasi isa po sa pinakamabisang paraan upang maprotektahan ang ating mga anak laban sa mga mapanganib na sakit ay ang pagpapabakuna. Kaya ngayong umaga po pag-usapan na natin itong paksa na ito. Ma'am Cindy, Ma'am Evelinda, and Ma'am Marife, ano po ba itong Measles Rubella Supplemental Immunization Activity o MRSIA at bakit po ito mahalaga para sa mga batang Angelenyo? Ang MRC, Measles Rubella Supplementation Immunization Activity, ito po hindi na bago sa Angeles City at sa buong region ng Region 3 at sa buong Pilipinas. Ito po ginawa, minsan ginagawa ito every 3 years, every 4 years. Ito dahil matanda na ako, alam ko ito nag-start 1998. Ilang years na po ba kayo, ma'am? Pwedeng malaman sa trabaho. Matagal na ako sa trabaho. Balik na lang ako dito sa trabaho ngayon. Okay. So, 1998 yan nag-start meron MRCA, then 2007, 2011, 2014, 2020. Tapos yung last namin is the 2024, alam ko yung may kasamang polio. Okay. But now, yung Mr. Sia natin ngayon, it is malawak yung pagbabakuna o mass vaccination na sinasagawa para sa agad na mapagilan ng pagkalat ng tigdas at rubella na maaaring umantong sa malawakan outbreak. Kasi po ngayon, nakita nila po may pagtataas ng mga kaso ng mga measles sa rubella. Kaya po, nagsagawa na naman sila ng itong supplemental immunization na ito. Yes. Na ang bakunang ibibigay po dito ay dagdag protection. Kasi po yung mga ibang bata, nabigyan na po sila ng mga
bakuna during the routine immunization. Yung mga NCB1, NCB2 nila. Pero ito po dagdag, kaya supplemental immunization po. Ano po ba yung mga sakit pa na maiiwasan ng bakunang ito, ma'am? Ano pa po ba ang iba? Measles po, yung tigdas na sinasabi natin, yung rubella na tinatawag natin na tigdas hangin. Okay. Po. Ano naman po ba yung mga pangunahing layunin ng MRCIA campaign na isinasagawa ng City Health Office? Yung pong pangunahing layunin po ng City Health Office ng Angeles City is mabigyan ng bakuna at proteksyon ang mga batang nasa edad na 6 months to 59 months and mabigyan din po ng karagdagang proteksyon laban sa sakit na dulot ng measles and rubella po. Okay. And madagdagan yung immunity nila, no, para po maiwasan po ang pagkakaroon ng sakit. As early as 6 months, no, ma'am? Yes Kailangan po, 6 months to magpabakuna 59 months, under 5 po. Habali under 5. Wala pa silang 5 years old. Sino-sino po ba yung dapat na mabakunahan sa ilalim ng programang ito? May particular bang edad na sakop pa? Bukod sa nasabi po Yun kanina. lang. Yan lang po. Okay. At ito po, karagdagang pangtanong, malaki rin po ba ang suporta ng lokal na pamahalaan sa programang ito? Paano po ba makakatulong o nakakatulong ang administration ni Mayor Carmelo John Lazatin II sa pagpapatupad ng immunization program sa Angeles City? Yes, malaki po ang naitutulong na suporta ng ating mayor na si John Lazatin II para sa tagumpay po ng pagpapatupad ng mga immunization program ng City Health Office po. Nagkakaroon po ng sapat na logistical and operational support para po sa vaccination activities at nagpapalakas po ng information campaign. Katulad po ngayon ay inimbitahan niyo po kami para po iparating sa mga mamamayan ng Angeles City ang aming adhikain na mabakunahan po ang mga batang 6 to 59 months. Tama po yan. At nagbigay rin po siya ng additional na mga, dati po kasi mga barangay health worker namin, sila yung nasa grassroots na naghahanap ng mga hindi bakunado, yung mga defaulter tracking, naghahanap ng mga batang na hindi nababakunahan after the immunization na schedule nila. Nagbigay din po siya ng karagdagan na pondo doon. Dati po mga 50 lang ang mga 56. barangay health, 56 lang mga barangay health worker namin ngayon, 92 na. Wow, It means okay. another, it's a fund, pondo, pera yon, kaya yun po. And of course, yung mga other health workers na binibigay, hindi lang sa mga health workers, ibang pang yung presence niya during mga meeting, yun din ang parang binabackup yung moral namin. Lagi siyang nandyan, binabackup yung City Health Office. Grabe, progressive ang campaign na ginagawa ninyo, ma'am. At Yes. napakahalaga yan kasi health is one of the priorities na kailangan nating ipauna sa ating pamumuhay. We are on the implementation phase pa. We are doing our some advocacy, coordination, different stakeholder. Sabi nga po ni Mayor John, saka ni Ma'am Jan na because we have, marami po kami hindi nakukuha ang mga bata, especially the gated communities, alam namin mga subdivision. I think we will have a meeting with them, with Mayor, sa tuling ni Mayor na we have to go inside their communities, the subdivisions. Kuminsan kasi may mga pediatrician yan, kaya lang ang mga batang most na hindi naman nakukuha yung mga sa gated, yung mga may mga pediatrician, pero ang Pediatric Society naman po, this campaign supportado naman po siya. Okay, good to Yes. know po yan, ma'am. At marami pong nakikisama sa ating Facebook Live over the city or Angeles City Information Office. We would just like to say hello sa ating 41 live viewers sa Angeles Facebook page. Mabuhay daw po and congratulations to Angeles City Mayor Carmelo John Lazatin II. Thank you for your unending support for the Angeleños. Yan po ay isang pagbati mula kay Mario Layug Operana. And from Mark Baluyut, good morning po. Meron po bang tulong therapy or free therapy para po sa mga stroke patient po na walang kakayahan magpa-therapy? Baka meron po kayong kasagutan sa tanong ni Mr. Mark Baluyut. Para yung mga therapy sa rehabilitation yun, I think they have to, sa ONA naman po, meron naman po mga therapy. At So it's a different po. yes, different from the sa City Health Office.
Okay. At yan, sana nasagot po ang iyong katanungan. Napakahalaga pong malaman ng ating mga magulang ang mga impormasyong ito. Pagbalik po natin, pag-uusapan naman natin kung bakit napakahalaga ng bakuna at sasagutin natin ang ilan sa mga karaniwang pangamba ng mga magulang. So don't switch that dial because Joint Tana Angelenos ay magbabalik po after a short commercial break. Philippine Standard Time, it's exactly 10:15. Join! Ta-da! Angeleño. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join, come on, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana Angeleños. Join! Ta-da! Angeleño. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join, come on, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana Angeleños. Join! Ta-da! Angeleño. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join, come on, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana Angeleños. Join! Ta-da! Angeleño. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join, come on, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana Angeleños. Join! Ta-da! Angeleño. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories. Tana Angelenos. Join! Tana! Angeleños. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join Tana, feel the beat. Angeleños on the streets. Turn it up, let the city say. Join Tana Angeleños. Philippine Standard Time, it's exactly 10:18 on the clock. Ito po ang programang Joint Tana Angelenos dito sa inyo 4-time Best Provincial FM Station by the KBP Golden Dove Awards, RW 95.1 FM. Anya naman, nuka rin ka pa. Kanina ka. Pinag-uusapan pa rin po natin ang patungkol sa kahalagahan ng bakuna at kasama pa rin po natin ang mga maganda po nating bisita from City Health Office, sina Ma'am Cindy David, National Immunization Program NIP Coordinator, si Ma'am Evelinda Mariano, siya po ay Nurse Supervisor from City Health Office, and of course, si Ma'am Marife Baluyot, Nurse Supervisor from City Health Office. Kanina napag-usapan na po natin ang patungkol sa Measles Rubella Supplemental Immunization Activity or ang tinatawag na MRCA. Ngayon naman, pag-usapan po natin itong kahalagahan ng bakuna. Marami pa rin pong mga magulang ang nagdadalawang isip pagdating po sa pagbabakuna. Kaya sa bahaging ito ng ating programa, bibigyang linaw po natin ang kahalagahan nito at sasagutin ang ilan sa mga madalas na tanong ng ating mga kababayan. Kaya naman po, bakit po ba napakahalaga ng bakuna laban sa measles at rubella para po sa ating mga bata? Napakahalaga po
ng MR vaccine po para sa ating mga anak. Para po mabigyan sila ng protection, no? Hindi lang po protection ang ibinibigay ng ating bakuna, yun pong nagdadagdag din po ng immunity sa katawan ng bata para po maprotektahan sa anumang sakit na dulot na pwedeng makuha ng bata sa sakit na measles and rubella po. Ma'am, ano po ba yung maaring mangyari kapag hindi nabakunahan ng isang bata? Pwede pong mauwi sa komplikasyon ang pagkakaroon ng measles ng isang bata. Ang matinding komplikasyon po na iniiwasan natin pag nagkaroon ng measles ng isang bata ay yung pulmonya and yung encephalitis po. Yun yung pamamaga ng utak ng bata. And sa mga buntis naman po, pag nahawaan po sila in their first trimester po, pwedeng magkaroon ng effect Different sa bagong silang na bata. Pwede pong magkaroon ng bata ng heart disease or pagkabingi or yung growth ng bata hindi po siya ganun ka-normal. Yes po, yes po. Aligtas po ba ang bakunang ibinibigay sa ilalim ng National Immunization Program? Yes po. Ligtas po ang bakunang binibigay po ng National Immunization Program. Ito po, sinusuri po muna nila bago po nila ibaba po sa atin. Mahigpit na pagsusuri ang ginagawa po nila at yung Angeles City po or yung City Health Office po ay mayroon cold chain team na tinatawag para po ma-monitor yung mga vaccines. Ma-assure po natin yung potency at yung bisa ng mga bakunang binibigay natin sa mga Angeleños po. Okay, Yes. okay. Sa mga bata, kailangan po in the right temperature po yung mga bakuna natin sa City Health Office. At ang sinabi po yung mga complication, it's not only for the sa mga bata, it will also burden on the family pag hindi nagbabakuna ang mga bata. Magkakasakit yung mga bata. Ma-hospital siya, burden sa financial nila, mag-out of pocket sila. Ay yung mga batang nag-aaral, mahina ang resistensya nila, hindi maano yung productive life ng mga bata. Kaya importante po yung bakuna sa mga bata. Tama. Kaya po, At hindi lang po yun, no? Nakamamatay po talaga ang measles dahil sa komplikasyon po. Kaya talaga importante po na magpabakuna yung mga bata. tama. Kaya po sa mga magulang na nag-aalinlangan po at natatakot na magpabakuna sa kanilang mga anak, ayan po, naririnig na po ang mga payo ng ating mga nurses. Ano po ba ang maipapayo ninyo sa mga nakakabasa ng maling information tungkol sa bakuna sa social media? Kasi sa mga past yung pagbabakuna, may mga nababalita na may, alam niyo yon, may mga side effect, complications na nangyayari. Ano po yung kasagutan ninyo dito sa mga nagko-comment sa social media? So lahat po ng ginagamit ng bakuna po natin ay ligtas po ito at epektibo at dekalidad po. Pinag-aralan po ng DOH at ang FDA approved po sila. Yes, yes. At ito, kanina may nabanggit po si Mama Evelinda, yung Yes patungkol po sa pre-implementation phase ng DOH. Maaari niyo po ba kaming bigyan ng informasyon patungkol dito? With regards to the pre-implementation po at our LGU level sa Angeles City po, we have already immunization task force. The chairman is our beloved Mayor Carmelo John Lasatin, at saka po under the vice chairman is our City Health Officer po, Dr. Verona. Hello po, Dr. Verona. Hello And po. Dr. Joy. Sila po, and the technical division po, kami po yon. Yung sa mga training, sa mga advocacy, sa mga BHW, sa mga doctors, tinrain po namin sila about this Mr. SIA. And we do on the before the pre-implementation, nag-meeting din po kami sa different stakeholders, sa mga Muslim people, yung mga organization, Okay. sa mga hindi mag-add ka pa sa Pediatric Society, Sa sinapo Muslim namin NP, lahat yung mga Muslim. homeowners, sinapo namin sila para po makuha namin talaga yung 95% on this MRC. Kasi po pag hindi namin po makuha ang 95%, still there will be a lack in
yung herb immunity natin, kailangan po 95% yun. Dapat po lahat ng mga bata sa komunidad bakunado po para may dumating na sakit, hindi po malakas po resistensya nila, malakas ang panlaban nila sa mga diseases na dadapo sa komunidad. So every community is included para po sa pagbabakuna Yes, na ito. this is a Napakahusay. simultaneous campaign on August 10 to 28. It's a to the different barangay. We have 33 barangay po, kaya simultaneous po yan. Ngayon po, iniwan po namin ng mga nurses namin. They're doing their plan, their session plan, yung mga different schedule nila. Tapos po ibibigay sa mga barangay. Kasi this is not a house-to-house campaign. This is they will use a fixed post sa mga health center, yung mga fixed posts po namin o kaya temporary post na mga covered court, doon namin gagawin, sa mga mall, sa mga station ng mga sasakyan, mga jeep, para makuha po namin lahat yung mga target namin ng mga bata. Para maano namin yung transmission ng measles at rubella nito sa komunidad ng Angeles City. At i-add ko lang po, Sir Gio. Yes, This po. is also a campaign, magbibigay rin po kami ng vitamin A supplementation on this campaign. Okay. The same age din po yun. Vitamin A supplementation po for the children 6 to 59 months. 6 to 59. Yes po, kamukha lang po. Kailan po, siyempre, with this po, meron din po mga precaution po on this. Alam naman po nila ng mga health workers namin, kaya na-orient na po sila how to give this all these vaccines and vitamin A supplementation. Kaya po binibigay yung vitamin A supplementation is to boost their immunity para lumakas sa resistensya nila to fight against the complication of measles, yung mga pagtatayi, pulmonya, yan po ang kasama po. Napakahalaga na yan. At sa August 10 na po ang simula Yes niyan. po, Ano August po 10 ang venue? Saan po sila pupunta at anong oras? Bali po sa 33 barangay and different health center po, may kanya-kanya po silang ginagawang mga session plan nila. May kanya-kanya silang schedule by purok po. Malalaman na mag-aano na lang po sa page o kaya pupunta sila sa pinakamalapit na health center, barangay health center, o kaya City Health Unit. Yung mga City Health Unit namin po, yung dati RHU po yun. Ngayon City Health Unit na po ang tawag namin. Dati 6 lang po yung RHU namin. Ngayon 15 na po yung City Health Unit namin. Kaya pupunta lang po sila sa mga different barangay health station and City Health Unit. Magtatanong lang po sila doon, pwede po sila magtanong sa mga health workers, sa mga doctors, sa mga nurses, o mga staff ng mga barangay station sa City Health Unit namin, And, para malaman yung mga schedule nila. Yes po. Nakapost po sa kanilang mga FB. barangay po, yung mga FB social media accounts po ng kanilang mga barangays po, yung kung saan sila within the day po. Yes. So everyone is well informed through the social media, Yes Facebook po. pages Yes ng po. bawat barangay. Ng bawat Ayan, barangay. magaling naman po Yes pala. po. At ayan, bago po tayo mag-commercial break, marami pong nagpapa-shoutout dito sa ating Facebook Live. Baka may nice po kayong i-shoutout na currently nag-tune in po ng mga relatives Shout out to ninyo. yung anak ko, si Micah Isabella Baluyot, na nakikinig po Hello, siya. hi, happy tuning in. Hello, Mr. Bong and Rhea and Bads. Shout out po din sa family ko and sa mga nurses po. Yes. Na kasama ko, nasa Barangay meeting po health sila ngayon, workers. sa Hello, barangay hello health po. workers, sa CHU5 family po. BSPO, BNS, lahat po ng Lahat po kasama ng nasa City Health. lahat po nasa City Health. Marami po sila. Shoutout po sa inyo. Hindi na Sa namin inyo kayo po may lahat, isa pa. nandyan. Baka sa susunod, baka gusto nila sila naman ang Yes. mag-guest dito sa ating programa. Yes. Ayun, shoutout din kina Jason Dalusong Supan. Good morning daw po kay Sir Jay. Unfortunately, hindi po natin kasama si Sir Jay. Sa next episode, siya po ang ating asahan na mag-host sa programang ito. Si Sir Jason Dalusong Supan. Hello, Jesse Paul Manzano. Pa-shoutout daw po. Binabati ko Hello, po. Doc! Hello, Doc. Hello, Doc!
Ito, binabati niyo daw po ang mga nagagandahang guests this morning sa aming CHU2 staff sa Environmental Health Services and CT Epidemiology and Surveillance Unit staff. Kasama po And- siya sa ano namin, sa task force. po namin. Siya po Okay. ang head ng surveillance saka adverse event following immunization. Hello po, Doc. Good morning. Good Good morning. morning, Doc. Good morning po. Doc. And also, shout out din po to our doctors, ang sabi pa ni Doc, from AU, FMC, Dr. Rainiel, Dr. Camille, Dr. Krista, Dr. Nicole, Dr. Regine, Dr. Ruth, Dr. Abby, and to Dr. Vita. Hello po sa inyo. Shout out din daw sa ABTC from Eunice Maliano. Ayun nga Mariano. pala, yung ABTC family ko, hello there. Hello sa ano, Alam, Animal Bite Treatment may Center. fan base ata si Ma'am Evelyn. Yan po yung sa Animal Bite Treatment Center po namin sa Puso Center. Mm-mm. Yes po. Hello Ayan. there. Marami po tayo pag-uusapan. Ang oras po sa buong Kapulan ngayon ay ganap na 10:30 in the morning. Huwag po kayo maglilipat ng inyong stasyon dahil magbabalik po ang Joint Tana Angleños. Join! Ta-da! Angleños. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join, come on, feel the beat. Angleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana Angleños. Join! Ta-da! Angleños. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join, come on, feel the beat. Angleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana Angleños. Join! Ta-da! Angleños. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join, come on, feel the beat. Angleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana Angleños. Angleños. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join Tana, feel the beat. Angleños on the streets. Turn it up, let the city say. Join Tana Angleños. Nagbabalik po ang Joint Tana Angleños dito sa RW 95.1 FM. Ang oras po sa buong Kapulaan ay ganap na 33 minuto makalipas ang ikasampu ng umaga. Kayo pa rin po ay nakatutok at ako po ang kasama ninyo para sa programang ito. Ito po si Gio. Kasama din po natin ang ating mga nurses from City Health Office na Ma'am Evelinda Mariano, Ma'am Marife Baluyot, and to Ma'am Cindy David. Maraming salamat po sa pagpapaunlak para po sa programa at imbitasyon po namin. At ito, pag-usapan po natin ang patungkol sa National Immunization Program ng City Health Office. Bukod po pala sa MRCA, marami pang libreng bakunang iniaalok ang City Health Office upang mapanatiling ligtas at malusog ang ating mga kabataan laban po sa iba't ibang sakit. Bukod po ba sa MRCA, ano-ano pa po ba ang libreng bakuna ang ibinibigay ng City Health Office sa ilalim ng National Immunization Program, ma'am? So, sa ilalim po ng National Immunization Program, nagbibigay po kami ng BCG. Yun po yung pag-anak ng bata hanggang 7 days po. Tapos, meron po tayong pentavalent. Yun po yung tinatawag na 5-in-1 po. Meron po siyang DPT, diphtheria, pertussis, tetanus. At meron po siyang hepatitis B at
HPV. Mm-hmm. No. Haemophilus influenza. Okay. Tapos meron po tayong IPB, yun naman po yung polio po yun pero ini-inject po siya. Tapos meron po tayong oral polio at meron po tayong measles, rubella at saka meron po tayong measles, mumps and rubella. Saan po ba at paano maaaring magpabakuna ang mga residente ng Angeles City? So sa pinakamalapit na health center po, lahat po ng 33 barangay namin ay meron pong mga health center. So bali po, pupunta po sila doon. Usually po every Wednesday po ang aming bakuna, pero meron din pong iba meron pong ibang schedule. Yung iba po, merong Thursday, merong Friday. Pero usually nga po, every Wednesday po ang bakuna ng mga health center namin. Ito po, may nagtatanong po, appointment lamang po ba yan o maaaring na lamang pumunta sa pinakamalapit na health center? So, meron po talaga tayong fixed FOS na sinasabi kanina po. Pero nandun po ang health center na lagi pong bukas na pwede po silang pumunta doon. So, starting August 10 to 28 po. Ano po ba ang mahalagang papel ng ating mga barangay health workers at mga health center sa pagpapatupad po ng immunization program? Yung mga BHWs po natin, no, sila po yung mga pangunahing katawang po natin sa ating mga immunization programs po. Sila po ang nagpapalaganap ng tamang impormasyon at humihikayat sa magulang po na para pabakunahan ang kanilang mga anak. And sila din po yung nagtutukoy sa mga bata na kailangan bakunahan po. Kasi sila po halos yung bumababa sa mga barangays po natin. At may nabanggit po kayo kanina na may house-to-house, tama po ba? O school-based vaccination activities din po ba? Meron po Yes bang po. ganito? Yung school-based po is upcoming pa lang po this September. Magbibigay din po tayo ng MR, NTD, measles, rubella, and tetanus diphtheria. And kasabay po nun yung HPV natin, yung human papilloma virus po. Binibigay po natin yung HPV sa mga school age na 9 to 14 years old po, and then magbibigay tayo ng MRTD po sa mga grade 1 and grade 7 po. Grade 4 lang yung sa HPV. Grade 4 lang po yung Sa sa babae Sa lang po. babae lang po. Sa babae lang po yung HPV, yung Yes po. Okay. anti-cervical cancer yun po. Sa ano pa lang po yun? Sa school-based September. immunization. This Kasama coming nga po doon September. yung deworming. Aba. And may I add up po kasi mayroon din po tayong mga vaccines na binibigay sa mga seniors po ngayon. Paparating yung Yeah. PCV 23, yung pong pneumococcal vaccine and influenza vaccine po. Okay. Yes. Mag-a-announce na lang po kami kung kailan po yung implementation ng Yes. program. Yung po sa house to house, that's during the routine immunization. For this, Mr. Sia, wala po kaming house to house. Bali, ang mga BHW, pupuntahin yung mga bata, papupuntahin doon sa fixed post kung saan sila naka-fixed post, kung saan yung post nila for vaccination. Okay. Nandun yung vaccinator, the midwife or the nurse or the doctor, nandun yung isang guide at isang mobilizer. Yun po ang party ng isang team. Yes po, hindi na po kasi siya pwedeng i-house to house kasi Opo. pinapangalagaan po natin Yung yung vaccine. potency ng vaccines po kasi medyo maselan po kasi sa cold chain po yung Okay. mga vaccines. So, pinapreserve talaga, ma'am. Yes ano? po, Yes pinipreserve po. po natin para siguraduhin po natin na ligtas yung pagbibigay nating bakuna sa mga bata. In the right temperature. In the right In the right temperature. person. In the right time. Okay, baka may nais pa po kayong i-add na impormasyon na gusto nyo pong ibahagi sa ating mga listeners. So, Sa sa mga magulang Po, na ang matitigas national ang ulo immunization. na ayaw magpabakuna Yes sa po. kanilang mga anak. Kung linagnat na po yung anak nila, ayaw na po nilang magpabakuna. Pero kailangan po yun kasi lagnat lang yun. Pero pag nagkamisal sila, nagkatigdas ang bata, ay nako, pwede po siyang mamatay. At it will be a burden on their family. Gagastos sila sa ospital. At saka yung kung nagtatrabaho sila, mababawasan ang ano nila, sweldo nila dahil babantayan nila yung anak nila, di po ba? It's not only yung mga complication but also on the family, mayroon silang burden. Tama po yan. At ang mahirap din po, minsan, ang mga nasa malalayong lugar, hindi nila nalalaman or they are not well informed sa mga gantong libreng bakuna. Yes Ayan po, isa pa pong factor yan. At ang pangalawa naman, ang paniniwala nila na merong side effect daw ang pagbabakuna. Pero
tandaan po ninyo, ang vaccination ay para po sa pag-maintain ng malusog na pangangatawan at para hindi po kayo madapuan pa ng iba't ibang klase ng sakit. Para din po iyon sa inyong mga anak. Kaya wag na po kayong matakot o pangambahan pa na masasayang lang ang oras nyo para dito. At iba pa po ginagawa po nila, dinadaan po nila sa mga herbs. Herbs. Mas pinaniniwalaan po nila ang mga herbal kumpara po Herbal, sa ibang ayan. mga vaccination. Ang paniniwala nila mas ligtas at mas practical daw ang paggamit noon. Pero maniwala po kayo sa ating mga espesyalista sa health po natin. Yes po. Yun yung pong bibigay natin ngayon is supplemental, no? Nabigay na po ito sa ating mga anak nung 9 months po sila. So, nagdadagdag lang po tayo ng immunity para po maprotektahan yung mga bata. Mm-mm. Dagdag protection Dagdag po sa protection mga lang po. bata. So, para pong tinatawag na booster dose po yan. Okay, booster dose. Ayan, marami pa po tayo pag-uusapan sa pagbabalik ng ating programa. But before that, I would like to shout out everyone who's currently tuned in sa ating live. Sina Ma'am or baka sina Doc ito, pasintabi na po. Doc Rhea Mariano. Anak ko yun. Yung anak Talaga ko. po. Sa Hi iyo. Rhea, good Mariano. morning. Greetings daw po, pa-shoutout po AUF College of Business and Accountancy. Ayan siya. Shout out po kayo. Shout out. Hello din. AUFP. Hello po sa inyo lahat. Ma'am Pai. Hello po. Kayo na pong bahala sa anak ko. Ito, hello din kay Ma'am Victoria David Asper Remedios Valencia David. Hello din kay Malu David, kina Visor Babes, Ma'am Ma'am Cindy, Babes. and to Ma'am Pepay. Hello daw po from Malu David. Rose Ann Daddy M. Beach, Alumba. Good morning daw po, Visor. Ay ma'am, may mga nagpapalakas sa inyo dito. May gustong magpalakas sa inyo dito. Sino yan? Ito, sabi niya daw, Rose Ann M. Lumba. Good morning po, Visor. Tapos may kasamang emoji na yung nakaganon. Ayan, marami pa po tayong pag-uusapan. So don't switch that dial because Join Dana Angelenos ay magbabalik po after a short commercial break. Philippine Standard Time, it's exactly 10:41. Brought to Join! Ta-da! Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join, come on, feel the beat. Angelenos on the street. Turn it up, let the city say. Join, Tana, Angelenos. Join! Ta-da! Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join, come on, feel the beat. Angelenos on the street. Turn it up, let the city say. Join, Tana, Angelenos. Join! Ta-da! Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join, come on, feel the beat. Angelenos on the street. Turn it up, let the city say. Join, Tana, Angelenos. Join! Join! Tana! Angelenos! Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join Tana, feel the beat. Angelenos on the streets. Turn it up, let the city say. Join Tana, Angelenos. Join! Tana!
Check your time. It's exactly 10:45 in the morning. Ito po ang programang Join Tana Angelenos. Pag-uusapan natin ang patungkol sa pakikiisa ng komunidad sa Healthy Angelenos. Kasi hindi lamang po ang pamahalaan ang may responsibility sa kalusugan ng ating mga anak. Kasama dyan, of course, mahalaga rin ang aktibong pakikiisa ng mga magulang, barangay, paaralan at buong community upang maging matagumpay ang mga programang pangkalusugan. Muli kasama pa rin po natin dito sa programa sina Ma'am Cindy David, Ma'am Evelinda Mariano, and Ma'am Marife Baluyot sa pagbibigay po ng impormasyon patungkol sa ating topic ngayon, Measles, Rubella Supplemental Immunization Activity o MRCIA at National Immunization Program. At ito kanina, nabanggit na po ito yung paano makakatulong ang mga magulang at buong komunidad upang maging matagumpay ang MRCIA campaign. Sa panibagong pagkakataon na bigyan po ng payo ang ating mga magulang, ano po ba ang gusto ninyong sabihin sa kanila na takot magpabakuna sa kanilang mga anak? So sana po inikahit namin yung mga magulang na pabakunahan po ang kanilang mga anak dahil ito po ay ligtas, epektibo po ito at libre po ito. No? At saka po paghihikayat sa mga kapitbahay po na pabakunahan din yung mga anak nila. Yun po ang tamang marites. Yung marites mo yung mga epektibo ng gamot na ibinibigay sa mga health center. At yung makakatulong para Yes. sa iyo at sa iyong buong pamilya. At Yes libre pa po. po ito. Libre. At it saves life, no po. Kaya wag na po kayong in a quick minute lang pupunta kayo sa health center, pwede kayong maprotektan ng mga iba-ibang sakit po. Yan po natin sa mga magulang. At ito, kung nais pong malaman muli ng ating mga kababayan ang schedule at lugar ng pagbabakuna, saan po nila maaaring lumapit o makipag-ugnayan para po sa mga kaka-tuned in lamang sa programang ito? Sige. Magsa-start po yung ating campaign sa August 10 to 28 po, no. Makikita po yung mga schedules po, ipopost po sa mga social media accounts po ng kanilang barangay. Pwede din po sila pumunta sa kanilang mga health centers po ng bawat barangay. Doon po pwede po silang magtanong sa kung kailan at saan yung bakuna gaganapin po. Napakarami po nating mahalagang impormasyon na natutunan sa ating mga bisita ngayon. Ngayong umaga tungkol po sa kahalagahan ng pagbabakuna at kung paano natin mapoprotektahan ang ating mga anak laban po sa mga sakit na may iwasan sa pamamagitan ng bakuna. Again, maraming salamat po sa ating mga special guest, sina Ma'am Cindy David, RN, National Immunization Program Coordinator ng City Health Office sa pagbabahagi po ng napakahalagang impormasyon tungkol po sa MRCIA. At maraming salamat din po kina Ma'am Evelinda Mariano, Nurse Supervisor ng City Health Office, and to Ma'am Marife Baluyot, Nurse Supervisor po ng City Health Office. At bago po namin kayo pakawalan sa programang ito na po ang pagkakataon ninyo na batiin ang inyong mga mahal sa buhay supporters at yung fans po ninyo na nakikinig ngayong umaga. So, mauna na po ako. Yes, so, go ahead, ma'am. Yung asawa ko po, si Nelson, yung mga anak ko, si Maika, si Marinela, at saka si Andrew. Yung mga kapatid ko, nagpapa-shoutout po. Si Karen, si Ria, si Janice, nanay ko, Remedios, and Lorenzo. Hello po. And shoutout din po pala sa mga pediatrician. Yes. Tulungan niyo po kami, supportan niyo po ang programa ng CHO at ng DOH po para po yung mga private po ay magpabakuna din po sa amin. Thank you po. At yan, bigyan din po natin ng pagkakataon para bumate si Ma'am Cindy David. It's your turn. Ayan po, shoutout po sa kapatid ko, kay Camille Dimla. Nagpapa-shoutout po sa nanay ko, Maribeth Dimla. Sa asawa ko, John Paul, sa anak ko, si John Alexis, at saka si Kali, sa mga pinsan ko, and yung mga HOAs po natin, shout out po sa mga Homeowners Association po ng Angeles City. Papasukin po ninyo kami. Papasukin po ninyo kami. Bakit po? Hindi po kayo pinapapasok. Nahihirapan po kasi Para talaga kami magbakuna. sa mga gated communities po namin, sa mga Okay, private. okay. Shout out po kay Mayor. Baka naman po. Ano naman po, Mayor. And last but not the Natupad ko na least, po yung pangako ko sa inyo. tamang parinig lang, no? Yes po. Thank you po. At yan, last but not the least, pabatingin din po natin si Ma'am Evelinda Mariano. It's your Once chance, again ma'am. po, sa aking husband na si Bong Mariano po, sa aking anak na si Ria Mariano, kay Vads,
sa asawa niya, si Lynn, sa kay Dong, sa apo ko, kay Ethan, Hello. marami na ako, kay Ethan, kay Arian, kay Rafa, at kay Baste, hello there. At saka po sa mga midwife po, magtatrabaho na naman po tayo, mga nurses. And of course, mga doctor, supervisor, magtatrabaho naman po tayo. Start na po tayo. Alam ko po ngayon po, gumagawa na kayo ng plano kung paano natin makamit ang 95%. So, ano lang po kayo, isisi lang po, pero sa August 10, trabaho talaga po. At alam ko, dati naman nila pong ginagawa yon. Sa lahat po ng health workers Yes na po. nakikinig o hindi man Yes. nakikinig ngayon, maraming salamat po sa Yes, sakripisyo at pagbibigay yes. ninyo ng serbisyo I think para po sa baka publiko. Sabado-linggo rin kami para makuha namin yung Para mga mapunan malls. po ninyo Makuha yung ninyo yung mga 95. target. May post Kasi po we kami sa have mga malls. to, bawat isang team, kailangan 40 to 50 children ang makuha nila sa bawat purok. Yun ang gagawin nila. They have Kaya different targets. dobling kayo. We po are talaga. targeting 47,363 children for this MRC. Yeah. And I think ang pinakamataas na target dito is Balibago, Yes po. Malabanyas, yung mga malalaking barangay. So, Pandan. talagang shoutout po sa mga malalaki ang mga populasyon. Sa mga ano din po, sa mga Muslim communities po, no, sa mga Bajaws, ayan, patulong din po kami. And then, saan pa ba? Oh, yun lang po, yung Sa mga ganyang ganyan po. pagkakataon, ma'am, meron po bang nagbibigay ng kanilang volunteer? Like, may nagvo-volunteer para tumulong? Yes po, last time, nagkaroon po kami ng intersectoral meeting. Yun po, nag-commit naman po sila sa amin na tutulungan po kami through information dissemination po. Yun. Ay, Ayan, good to Diyos ko, know. baka hindi Opo. tayo tulong. Sa mga Sa barangay barangay- captain Opo, po, barangay mga captain pala. kapitan, sa mga Shoutout kagawad po. po. Alam ko may meeting po kami sa mga clock sa sa July 17 po. Inano po yung coordination meeting namin. So, Mga kagawad. wag po ninyo pabayan mga health workers namin. Support na po ninyo palagi. Yun po, mga barangay. For sure, nakikinig po ang ating mga leader ng bawat barangay ngayon. At Yes po. they are willing to help. Yes. At Yes maaasahan po ninyo ang kanilang tulong sa susunod na Yes magkaroon po. kayo ng ganitong aktibidad. Lagi naman po silang sumusuporta sa amin sa mga iba-ibang barangay po. And of course, to Mayor, hello po. Baka And to naman Ma'am po. Johnny, Ma'am Janet, hello po. Kayo na po Ma'am bahala Cindy, kanina sa ka pa amin. humihirit. Parang may gusto ka pang sabihin. Shoutout po, Mayor. And shoutout po sa CHU 5 family sa Pandan, Doc Goldwyn, Sir Roden, Ma'am Geraldine, Sir Mark, Ate Terepo. Ayan. Ay, sa City Health Shoutout Office, po. Admin Office. Yan. PubDed Office, ano pa? Sesu. Sesu, yan po. Yan na po, lahat, Lahat, na yan. lahat Lahat ng- na sila. po kayo Lahat nasa ng City Health Office. Yan po. At yan, shoutout din sa mga humahabol sa ating Ay, live. sino, meron pa. Kina Sir Roden, Ian, De Jesus. Shoutout kulot. Hello din, watching from PCF, Mangapulong Bulu. Kay Ma'am Jeneline Dizon. Hello. Hello din daw po kay Visor, Ma'am Pepay, Ma'am Cindy. Greetings from Marie Tonggol. Sa Tabun. Hello, Marie. Hello. At ito din kay Sir Remedios Valencia David. Pa-shoutout po, Nepo Health Center. Yes po. At Barangay Jeremy, Tutut. barangay health worker po siya. BHW. Hello po. Ayan, maraming Say, salamat say din hello. po sa nagbigay ng assistance sa ating technical department, kay Jaren, at of course kay Sir Ray for supporting us in this program. Hindi po magiging posible ang ating programa without them. Maraming salamat. At yan, natatapos na po ang ating programa para sa episode na ito. Kaya naman tandaan po natin, napakahalaga po ng pagbabakuna. Tumaasa po kami na mas marami pang mga magulang ang mahihikayat na ipabakuna ang kanilang mga anak upang mapanatili silang ligtas laban sa mga sakit na maiiwasan sa pamamagitan ng bakuna. And of course, kasama din po dito yung effort ng ating leader per barangay. Ang volunteer works po na inaasahan po namin mula sa inyo ay malaking tulong po para sa komunidad. Muli maraming salamat po sa inyong pagdalo sa patuloy ninyong paglilingkod sa mga Angelenyo. Hanggang sa muli, magandang araw po sa ating lahat. Ito po ang programang Join Tana Angelenyos. Join! Join! Tana! Come on,
Bang!